Hirap mga kabukid pag medyo mahaba yung pinapasan mga kabukid, kasi sumasabit-sabit siya sa mga bahagin mga kabukid. Mahaba rin kasi ito mga kabukid, kaya medyo mabigat-bigat din talaga. Pahinga muna mga kabukid. Sabit natin dito mga kabukid. Yeah. Malapit-lapit na rin mga kabukid. Medyo malayo kasi mga kabukid yung kinukuhaan ko ng kahoy mga kabukid, kasi doon lang sa part na yon yung maraming pwedeng igagatong mga kabukid. So kaysa naman dadala tayo ng medyo maliit, medyo mahaba-habang lakarin, sayang naman yung biyahe. Kaya sinubukan natin to mga kabukid, yung medyo mahaba na to mga kabukid. Yan, siguro mga ano ito siguro mga kabukid, hindi ko, mga 7 metro siguro. Yan, 7 metro o 8 metro mga kabukid, mga ganon, estimated ko lang. So yan, nakapagpahinga tayo mga kabukid, pwede na naman. Yeah. Makuha naman ito sa dandahan mga kabukid. Yun, bumunggo sa likod. Adjust natin. Gumigiwang-giwang kasi mga kabukid. Baka sabihin nyo mga kabukid, medyo malapit-lapit lang. Malayo-layo mga kabukid. Mga kabukid yung bahay natin mga kabukid, sa dulo, yung dulo mga kabukid. So dito tayo dumaan sa labas, kasi maraming kasabitan banda dyan. Hirap talaga mga kabukid pag walang kalabaw mga kabukid. So pag-ipunan natin mga kabukid para makabili tayo ng kalabaw. Ayan, malapit-lapit na mga kabukid. Ito na, konti-konti na lang. Yes, okay. Grabe. So yun, medyo maano yung balikat natin mga kabukid. Thank you so much mga kabukid sa walang samang pagsuporta mga kabukid.